siya sa lima. Lugod na yung Diyos, porque po ni Babal, hindi yung kaya, hindi yung niya, hindi lang din niya, kaya pong sa bagay. Simora sa iti, o kaluguran ko, kaya po magpabaya, mapaminto kayo, aring kaya pong pengarin. Galing Diyos, lugaran na kayo, umabarang ko biye kaya isulit, ngayon yung ibalit. Ngayon yung yelo, bendesyon kaya kayo, ating kapayapan, tanggapan yung makayat. Maring maganakan ko sa yung kalam ni Biro, ngayon kaya po may papaya, o susunod, ayat. Lagi ang tanan, kaya kayong pipili naman. Meron kong alulanan, ang maragol, takong manamanan. Iba'y mundi, itong galputsara, kaya ko lang ang binasang, binando, at ang itong bisan, ang itin sa naparin. Ang usayo, muli na panya kung sabla Liliana ayan yung panya yung nanong kailangan kaya kung sabla mapanalangin kayo at maging mawalinto. Di kayong makatuwang sa blog oficiales at iyong membro pa iting kakailan huwag mag-enaya ko pa di kayo naman nilin Ang gabinete sa ano? Sabi ka pare? Sige. Ako pare mo. Basta makasinir ka nila. Hindi po hanggang gabinete sa kaya na kan. Buta na ko po rin lang. Gabinete sa kaya na kan. Opo, pore maka to spirit stageti, miembro po keting, miembro kaya nakan gabinetes, miembro kaya nakan gabinetes. Tingke ko kamayat yung kalasal-pasal. Pasibay yung lubog. Tingke ko may bukulyo. Malaking iya sa hanggang ang umangga. Muli na dito. Sa akong kalukuran. Dalong simbag ito. Tinan yung umangga. Bangira, Pipo naman, yung banan, asaw, Pipo, sabla naman, yung kapagalan niyo, kaya lang ng naman. Pwede sa'yo ba na hindi lang yung pangalan. Yung pamag-obra yung kalasal naman. Nanuman, yung gagawin. Tikip dahil mata. Panyes ang kabias ng
sabla-sabla. Karingke kong puso, ting pamamanawa, tulad kapayapan. Iti, siya'y nilala. Tuling, iting lupot, ting balang takaw. Nung ay pagkilala din yung magkulangan nila. Halika, ting bukas. Mayakit na mabatyo isang katapatan yung balang takaw. Simulira niti ay kakalima. Iko ang anak ng Diyos, naliting bayan. Huwag kayo kong belwan, takong pamamanan. Iti pante, takong kanina. Huwag niya yung biyasan at makakilala. Mga titing mali, itibilan niyo. Aki kong pagbiasnan, hindi ang kakong bulo. Bangketa bukas, ene maging mali. Nginiway timbali, ako yun. Tanday upaya ni pagkalunin. Anting ke kong pasto, utiyang tapos. Sing tule matuli. Kaya sana yung magalit. Karingke kong puso at pang-isip ngayon. Katulad din sa ibang mamatsaw. Ipaning malamot, hintayang atangal. Huwamaning malamot,